nako diri Subong sa terminal sang Rojas kag papuli nako sa Iloilo for the screening of Bata sang Baguio. Yes, amang nga kundo ko magpuli ako because I'm not used to having aircon. Lipstick na lang bilin. Actually, gin makeup para ko sa akon nga mega kagina para sa aton nga red carpet. Pero when oil is real, it stains a lot. And lantawon ta, let's have a beauty rest for 3 hours na travel going back to Iloilo. And hopefully, makita ay kita dito sa Festive Mall Cinema 2. Yeah! Yay! Finally, ari nagiman kita sa Festive Walk Parade. Nakita nyo? This is a 1.2 kilometer food strip. Across sini, on my right side, is ang Festive Mall Annex. Diri kita masulod kay ang aton nga screening. Sa aton nga film is ara to sa main nga Festive Mall. Yes, so bagulang gid ako nakaabot diri. It's currently 8 o'clock, quarter to 8. Swerte kay madasig ang aton nga salakyan, so nakaabot kita kag medyo ma-change costume. Nakita kay basi masalaan kita di karon na kung ano no. Pari na kita sulod sa grocery store and we've got to may kilala ako. Ay, di ba sugat na mga artista? Sugat na mga artista. Say hi! Diri pa! Wala ko kabalo! Wait lang, there lang ka mo. Gano ka? Di ba yung vlog? Ano man Yasmon? Hi Yasmon! Ano man ako na? Uy, bumili! Pagkapangita ka na ako ng amigo. May kilala ka mo, may kilala ko. There you go. Dugay na kami dahil wala kakita na isang classmate ko. Si Jeanette, classmate ko sa high school and college. Si Kat, classmate ko sa college. Kumupod ko sa teatro. And si Joe, classmate ko siya sa high school. So, medyo chika-chika muna, catch up. Dugay na kami wala kakita na. And currently, ari ako sa may bridge connecting the Festive Mall Annex and the main mall. Sa Dalom, currently, may ara kitang produkto lokal. This will run until Sunday. Same thing man dungan sa ato nga Sinica Simanwa, which will run until Sunday. So, there you go. Ari na kita sa my mall. And here's the dome where produkto lokal is located. And there's the Christmas tree. Yan. So, dito kita makadto sa sinihan. And I'm not sure kung may time kita itour taman kamo sa sinihan sang Festive Mall. Sige, maimit ko anay. Subong kay syempre ang hamba ko gani una-una to na ang aton nga pangkabuhayan showcase before anything else para tuloy-tuloy ang ating passion projects. And there you go, damo-damo na din yung mga shops and restaurants even outside sang aton nga mall. Kag sa sulod man may mga stores man dito kung di ka mo pwede ka dine. Sige, see you later! Subong sa Festive Mall Cinema kay mahatag na kita sa free tickets sa ating nga winner kay dugay-dugay na start na ang amon nga pelikula nga Bata sang Baguio. Tawgunan nato ng ating nga winners. Mega Mirna, Juana Gavito, Maria Berry, Gilgaras. How's your day? Subong, di ka mo nagaling kagina? So, o diba? Hambal ko gud sa inyo. Kanami kidaya stress reliever ang akong ng mga Ilonggo films from work. Pa-enjoy kita sa katong ng mga series. Yay! Di, ano nito wala nga. Kinisa ka friend. No, galing nga niya. Shout out siya kasi isa unta siya. Si Maika. Oh my God! Enjoy your day? Yes, super thank you. Yeah. Kami sa gali natin nga trivia. Palapit din lang kami chismis ako sa inyo.
Si Donna, classmate ko man ni siya 2 years ago sa basic workshop sa sinika si Manwa nga film workshop. Di nami man kay do get together ni namon karon kag tanan nga mga reunion gito sa Mandon nga ba. So, direct Donna dapat gali tawag. Sige, see you inside! Yay! Upod ko naman si Yuma Lorenzo. Subscribe ko po sa iyang channel ha. Thanks to both screening na naman. Hello, good evening. Screening na naman sang there's Manang and Manang and there's Manang! Festival. Bossman in the house, bestie, and kapag kasama ka, sinong dance, and ang mother, ang original sa mga Ilonggo songs. Pwede pa sample? Grabe, mahalig niya TF niya. Hey, gamay sinig kasi Manuel shirt. Yay! Thanks for Jules. Couple shirt na kami siya, man. Sa ko na? Wala. Ato dyan? May ipos na lang po. Okay lang nun. Wala ka sa filmmakers night. Na, wala. Yeah, Direk Albert, kung wala din siya, wala gid ko gurang padayon sa filmmaking. Char. Thank you. Langga ako ni? Nagano si Bingbing? Oo, nag-ibig si Bingbing kayo napatay. Yung Bingbing. Direk Jason! Wala mga One of the best artista na. Yes, to the cast and crew of Mata sa Pagyo. Di ba sila? Mata sa Pagyo! So natapos na yung film, guys. It was amazing. Direct Kenneth, congratulations! Thank you. See you tomorrow. Reunion na ginira mo niya kaswait ko pag Direct Simon! Kuya. Hello everyone! Ari nagaliang ako nga ba na? For the very first time, para ako Kalaw team. Ang tagal ko kalaw team actually, mga Vermila kami gaaway. Kaya ako mga kay Direko. Nagpa-picture. Di mabantay kami kay kami naman dahil mag-picture sa iyo. Kaya mga classmates ko, sa workshop 2 years ago and now again. Film directors na din. Congratulations! With Jason, Simon, and Jules, of course, at the si Direct Simon, festival director sa Sinitas Night. And we have our si Simon, classmate pa rin namin. Sci-fi film. Star Conquerors! Yay! So, let's get down to the Okay, so alright, next one! Nice one! Go to the Christmas tree! What can you say to your followers? Thank you! Subscribe to my channel. Yay! Papuli na kami subong. Kanami isang ano, di ba? Isang lighting. Bagay yung bagay sa set subong naton. Thank you very much sa tanan nga naglantaw ka. Tomorrow, awards night na. God bless you all sa mga students and mga in-intrahan ko nga slate, mga non-students. We don't know sino madaog tomorrow. Tomorrow, hindi na ako mag-vlog. I got to enjoy the whole set. So, this will be my last... Installment for our Sinica Simanuel vlog. And there's Nanay and my bata.
Kung bago pa lang kamo diri, pindot ta ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimti. Ruby inspired!